Ayan mga kagamba, at diniliberan natin si Kadagit. Ito ko sa inyo, baka sabihin nyo dito Ayan, ako eh. ayan, ayan, tatlo kinuha ni Spider to. Mga kagamba, dito tayo kay Spider Dog. Ayan, diniliberan natin ang gagamba. Yun. Ayan, tatlo kinuha ni Spider Dog. Ayan. Para pang content mga kagamba, naiinip na kayo dyan sa bahay nyo eh. Oo, para hindi kayo mainip, panood kayo. Panood kayo lang kay Spider Dog, mga kagamba. Huwag yung tigilan, gat may quarantine mga kagamba. Ayan, thank you Spider Dog. Oh, salamat tayo, salamat. Ayan. Paglalabanin na tayo. Shout out sa lahat ng mga subscriber ni Spider. Yo, salamat, salamat. Ayun, thank you. Okay. Bawal kasi pag may ako. Nandito tayo sa clinic ni Spider Dog. Ayan, titignan nyo. Welcome po, welcome. Ayan. Nakarating si Tatay Mendo sa ospital. Ayun. Yo. Para mabubunot natin yung COVID. Ayan mga kagamba. Ito yung mga kasama ni Spider Dog. Ayan. Kaway-kaway diyan, kaway-kaway. Ayan. Walang libo yan, walang libo. Ayan. 3,000 subscribers na. Ayan. Ayan mga kasama ni Spider Dog yan, mga kagamba. Nanonood sila ng walang libo. Ayan. Ayan, labas na tayo mga kagamba. Palabas na tayo dito sa office ni Spider Dog. Sa kanyang ano. Ayun. Spider Dog, thank you Spider Ingat Dog. po, ingat. Ayan. Alright, thank you. Bye-bye. Tayo sa isang subscriber natin, umorder siya ng gagamba. Ayan. Medyo madilim na, ayan. Pumipili siya. Si Kagimba TV. Kakemba TV. Kagimba TV. Kagimba. Parang Nueva Ecija, Gimba. Kagimba TV. Kagimba TV, yung ba channel mo? Oo. Ayun, Kagimba TV mga kagamba. Makikita nyo sa channel ko yan. Pagka kayo nanood. Oh. Kagimba TV, shoutout sa'yo Kagimba TV. Subscribe and Ilan na ba subscriber mo? 1,540. Ayun, malapit na pala ito. Monetize na rin. Muni na. Muni na. Ayun, ang galing. Walang problema. Okay. Maganda siguro mga content nito. Ang bilis nakamuni. Ayun. Ay, shoutout sa mga pugi dyan. Ayan. Mga bata. Hi. Pagkay kayo, hi. Takot siya, takot. Tatay Mendo. Ayan, Walang libo to, walang libo. Walang libo. Ayan. Makati, walang libo dito. So ayan mga kagamba, si Kakimba TV. Ayan, diniliver natin. Itaas mo nga yung mga kagamba natin dyan. Kaway-kaway, kampay-kampay. Ayan. Ayan mga kagamba, at diniliver natin si Kadagit. Ito siya. Ayan, hawakan mo yun, hawakan mo yun sa'yo. Ayan. Deliver Si Kadagit mga kagamba, ayan. Pakita ko sa inyo, baka sabihin nyo dito Ayan, ako eh. ayan. Ang dami Ayan. Pokemon Tapos binigyan ako ng food pack mga kagamba. Thank you Kadagit thank you. Ayan Ayan, may bigas pa Sa bigas. Ayun. Ayan mga kagamba, hindi na sayang yung pagpunta natin dito. Ayan, maraming salamat sa iyo Kadagit. Idol. Shoutout sa lahat ng mga kaya subscriber ni Tatay Mendo, sa mga viewers niya. Ayan. Siyempre sa lahat ng mga subscriber ko, saka sa lahat ng mga vlogger. So may bigay tayong bigas kay Viral, saka kay Tatay Mendo. Ayun, hatid ko kay Viral yan. Ayun. Okay, so thank you mga kagamba. Ito yung pinili ko. Ayun may pinili si Kadagit Ito yung pinili ko. Ayan Ayan. Sandaan to, tapos may pasobra pa sa Tatay Mendo. Ayan, Nangingi ako ng 6 na piraso. Ayan. Sumundot ako. Ayun. Ayun, mga Ayun. kagamba Ingat tayo lagi. Stay at home lang. God bless. Thank you Idol Kadagit. Thank you. Thank you tayo.